mga Yinyens, mga yan, so blessed Sunday morning no sa lahat no. Andito tayo ngayon sa chapel ng Barangay Baybay Lopez, Binmali, Pangasinan. Dito sa Senior Divino Tesoro no. Ang imahe ng ating mahal na Panginoon, Panginoong Jesucristo. Ayan, nasa likod ko po. May gagawin natin ngayon sa araw ng linggo no. Kasi patapos ng ginawa yung tiles, tapos naman sa ano lang, gilid na lang maglalagay tayo ng grout sa gilid. Tara kami yan, samahan nyo ako. Yan so. Bali, ano mga Yinyens no, yung gilid na yan, punasan mo natin yung semento yan sa gilid. Ayan, tapos natin punasan mga Yinyens, yung mga semento nakadikit dyan. Lalagyan natin ng grout itong gilid. Yan. Yan, may lagay ng grout na yan. Kaya ito mga yan, so, di ba may grout na to? Yan, kulay puti, grout, may grout na yan. Yan ang ilagay natin dito mga yan sa gilid mga yan, no? Pero bago yan mga yan, so, punasan muna natin to. Dito mga yan, yung mga semento na nasa gilid yan. Para malinis tingnan bago natin lagyan ng grout. O, tara mga yan, no? Punasan muna natin. Okay mga yan. Hello mga Yinyens no, tapos na tayong maglagay ng grout mga Yinyens sa may gilid mga Yinyens no. Dito na sa kabilang Yinyens no, lagyan natin ng grout yung kabilang gilid. Okay mga Yinyens, dito pa rin tayo sa chapel ng Barangay Baybay Lopez, Senior Divino Tesoro, ang imahe natin Panginoong Jesucristo nasa likod. Okay mga Yinyens, lagyan na natin ng yan mga Yinyens, so grout, yan mga sa gilid yan. Yan mga yan, yung kabilang gilid lalagyan natin. Hanggang naman sa dulo mga yan, lalagyan na natin yan. Yan mga yan, lalagyan na natin yan. Nandito sa dulo. Yan mga sa kabilang gilid lang mga yan, no? Kasi mga yan, dyan. Naglinis siya mga yan, tagawa. Masipag yan mga yan, mga yan, dyan, masipag siya yung tagalinis ito mga yan sa simbahan ng chapel ng Barangay Baybay Lopez, Senior Divino Tesoro. Yan, dyan mga yan, no? Itong altar mga yan, nilinisan niya ni Jan. Yan, pati yung mga upuan mo yan, so pinunasan niya. Kasi yung mga electric fan, no, masipag. Diyan, gawin ka. Ayan, yan. Masipag yung mga yan, maglinis. Ito mga yan, ito yung ano natin, lalagyan yan, hindi pa lalagyan ng grout yan. Yan, hanggang doon mga yan, lagyan natin. Hanggang doon. Kasi yung kabilang gilid mga yan, no? Lalagyan natin yung kabilang gilid. Ito mga yan, tapos na to. Tapos sa Mayans, kaya ikaw na Mayans, no? Ayan. Shoutout pala kay Mayans, shoutout pala kay Jan Mayans, no? Kasi masipag siya maglinis, magpunas ng mga gamit dito sa simbahan. Pati upuan, pinunasan niya. Yan, namumuna siya, pinunasan niya Mayans, no? Siya yung taga-punas dito, taga-linis niya. Masipag ng batang yan, si Jan. Ay Mayans, pati itong altar ng Senior Divino Tesoro, nilinisan niya. Ayan, malinis na. Ayan mga Yinyens. Shoutout sa kanya. Saludo sa batang to. Hello mga Yinyens! Mga Yinyens no, blessed Sunday mga Yinyens no, sa araw ng linggo mga Yinyens no, alas 12 na mga Yinyens no, tanghalian muna tayo mga Yinyens no, kasama po pa rin si Jan no, si masipag na si Jan. Ayan Jan, nilisan niya mga electric fan, yan, tapos siya nang malinisan ng electric fan, pinunasan niya, okay na mga Yinyens no. Kaya ngayon mga Yinyens no, kain na tayo, at tapos na nating malagyan ng grout ito sa gilid mga Yinyens no, punas na lang tapos okay na. Nalagyan natin ng grout ito sa gilid. Kanina wala pa yan, pero ngayon nilagyan natin. Kumpleto na mga Yinyens hanggang sa dulo mga Yinyens. So, yan, meron na yung grout mga Yinyens no, hanggang sa dulo. Yan, may grout na yan. Dito pa rin tayo sa simbahan ng Senior Divino Tesoro mga Yinyens sa Baybay Lopez, Binmali, Pangasinan. Okay na mga Yinyens no? Yan. Punas na yung mga Yinyens para tapos na mga Yinyens. Okay mga Yinyens, salamat mga Yinyens sa panood mga Yinyens, sa pagsubaybay mga Yinyens. Gagawin ka dyan. Kaya yan, si Jan, masipag si Jan, yan. Naglilis dito mga sa simbahan mga ng dito sa may chapel ng Senior Divino Tesoro. Ayan mga no? Okay na, tapos sa mga no? Ang paglagay ng test dito mga sa aris lang sa mga gamit mga Yinyens. Mga nakatarsa sa mga so. Yan. Nakatarsa mga sa doon mga sa nakatarsa na yan. Yan, mga Yinyens so. Yan. Pumas na meron niya sa arins ng mga gamit, no? Ayan na yung pakto ng Senior Divino Tesoro. Ayan. Nakataras na yung mga Yinyens, no? Ayan.
Itong kabit mga yan, no? Lagayan ng mga ano to, mga gamit, no? Dito yan sa gilid, no? Alis na yan. Tapos yung lamesa naman, doon yan sa gitna. Tapos yung ano, yun yung anong dano ni Father. Yung dito yan, magbasa ng salita ng Diyos, no? Ayan. Tapos may speaker ko at may upuan ng mga magsimba. Ayan mga yan, no? Mga yan, so, Blessed Sunday, no? Salamat mga yan, no? Sa pag-nood ng video dito sa may paglagay ng tiles, no? Paglagay ng tiles dito sa Señor Divino Tesoro. Okay mga yan, salamat sa God bless everyone. More power, keep safe. Sana sa mabuti kayong kalagayan. Bye bye mga yan.